Hi guys, Willem. Wala akong light. May ilaw ka tabi dyan ay. Ay, uni. Eto na lang sa akin. Ganyan. Charis. Pwede na. Katagal-tagal hindi ako upload sa live. Ngayon na lang ulit. Yan. Ang hinang. Punasan ang hinang. Hindi na? Pwede na? Sukoy. Charis. Guys, ang init-init. Ay. Ano pala, maalingaho. Hi po, shower out, Coco ni Japper Sniper. Hello. Hello sa ating mga viewers. 8 viewers na. Kumusta? Anyong. Hi po, Ellie Alejandro. Wait, galing akong sa school. Kailangan ko ng malamig na tubig. Oh. Hello po, Sir Henry. Okay naman po. Okay na okay. Hello. Silito. Elmer, hi po. Thursday afternoon. Okay, Florida, USA. Shower out po. Diyos marhay na banggiman po, Jeric Barkila. So yun guys, ngayon lang ako nakauwi ata ng 5:30. Yeah. Kasi nga, palaging gabi yung out ko. Tapos, ngayon, medyo early dismissal, tsaka nakasakay kaagad ako. Kasi mahirap yung sasakyan bago ako makauwi. Sir Henry. Who's this? Sir Henry. Search nga kita. Charis, mawala yung ilaw. Kaya madilim. Wait lang. Okay. Guys, grabe na yung hinang ko. Grabe yung pawis ko. Saglit. Ayan. Ayos lang po, Sir Kenneth. So, yan guys. Sorry na. Pasensya na. Wala akong upload. Meron akong isang vlog. Hindi ko siya na-edit kasi nga nasira yung phone na ginagamit ko. Nag-exam ako. Tapos, after exam, nahulog siya. As in, grabe talaga yung pagkahulog niya. Kung sabi ko, grabe sulagapak. Tapos, nung ginarge ko na, hindi na gumagana. Hanggang sa yun, na-lobat, hindi na ma-charge. Hindi ko pa napapaayos. Midbidta ka. Midbidta ka. Papa Henry. Kilala po kita, Papa Henry. Papa, nakikipapa. Charis. Hi po, 7:47. Thank you. Yes po, matagal na ako wala upload. Picturean ko ha. Wait lang. Ay, Charis. Kemi Ruth. Kimi. Ito na. Shout out po from Bicol. Partido. Bicol di lang ako sa Partido area. Hindi ko yan alam. Saan yan? Guys, shower out sa mga taga Santo Domingo. Kay Sir Henry Valderrama. Ayan, I think
Nakita ko na siya. Yeah. Dalawa na kayo ni Gwen. Ang papa. May... Sino si... Ay, Charis na paghahalataan. Sorry guys. Sobrang busy lang talaga. Minsan lang ako makapagbukas ng YouTube. Nag-vlog na din siya. Goods yun. Guys. Ayan. Charis. Nandito ako kila nanay. Kasi wala namang internet. Wala namang internet sa bahay. Shower out sa ating 25 million viewers. Lakas natin Pawis. Sige, go lang. Pasok lang kayo. Charis. Bala kong, pero hindi ko na muna sasabihin. Kasi baka hindi na naman matuloy. Yeah, kasi wala akong vacant, wala akong time. Pag linggo lang. So baka sa linggo, magawa ko yung plano ko. Mag-vlog. Kila Balete. Yes, bala ko puntahan si Balete. Shoutout po, Roger Foleros. Ikora lang. Madilim kasi. Madilim. Ayun na. Ano pa? Charis. Go lang. Chika lang kayo. Mag-church ako. Ano daw? Sana makapapicture tayo. Kailan kaya yun? Saan ka ba? Saan ba yung partido area na yan? Para makapicture tayo. Ba't ka na na? Ha? Ika. Hindi ba na siya natatanggal? Tigaon. Saan ang tigaon? Hindi ko naman yan alam. Hello po, Eleneo Berniz. Eleneo Berniz. Ano? Wait lang guys, sinayos ko kasi yung... Ayun. Yun na. Ano daw? Oy, goods yun eh. Yes, pupuntahan si Balete. Baka sa linggo, hindi ko pa sure. Ako na lang pupunta dyan pag nagka-time ako. Go po. Go. Just. Yun nga po, yun na. Bala kong gamitin yung GoPro sa linggo. Pagpunta kay Balete. Hindi ko pa kasi yun talaga natatry. Feeling ko kasi mawawala yung video. Hindi, kasi kinoconnect yun sa cellphone. Tapos, hindi ko pa kasi masyado natatry kaya hindi ko alam.
Emmanuel Trinidad, shower out po. Ito po. Okay lang. Snappy lang, boss. Hala, sino to? Snappy lang, boss. Sabi niya, BG, nakita kita sa gate ng Mariners. Snappy ka pala. Magsalot. Sino ka? Charis. Yes, snappy ako magsalot. Ganun yun. Yan. Next time, ano tawag dyan? Anuin mo ko. Parang, tingnuhon. I-approach mo ko para makilala ka. Tapos magpakilala ka. Ganun. Alex. Basta tandaan ko yung pangalan mo, Alex. Bakit ngayon ka lang nagparamdam? Ngayon lang po nagkaroon ng time. Charis. Yes po, Cesar. Yeah. Makapag-isip, mag-live. Kailangan Kailangan natin ng pera. Kailangan ng pang-tuition. Kaya nag-live. Meron si Kangi, go po. Snappy lang, boss. Hi po sa ating 33 million viewers. Hindi pantay yung ano ko. Yung buka ko. Malinaw ba? Or okay naman? Masyado? Guys, talk to me. Char. Hindi nyo ba ako na-miss? Wala si Junior. Naguli na. Hi po. Malinaw. Goods. Goods yan. Ryan Neil Barredo. Shower out. So yan guys, pasensya na po. Medyo haggard ang person. Galing lang sa school. At nakakaantok. Hi po, Zernan Rodriguez. Katlike mo si Gwen, vlogger na rin. Isa sa pabahayan ni Kuya Nol. Sige po, search natin. Ano ba pangalan niya sa sa YouTube? Baka maunahan pa ako nun sa subscriber ha. Charis. Go lang. Ako nga, 'di ba? 1 year na nung nag-start ako. Pero ngayon stable na din naman. Kaya niya 'yan. Long time no see, Sir Ruben Libuon. Hi po. Kumusta ka po, Sir Ruben? Yes, long time no see po. Hindi pa po tayo nagkikita. Ako pa lang yung nakikita nyo. So, yan. Sige po, Sir 747. Jerry Balitaon. Hello po. Isagani. Malinaw na malinaw. Watching from San Jose del Monte, Bulacan. I remember about Isagani. Ikaw po ba yon? Yung yung ewan ko, hindi naman siya basher or what, pero lang, wala. Yung sa comment, ay kalakulobat. Pag nagko-comment kasi siya, pero hindi ko alam kung ikaw yun pero Isagani kasi yun. Pa-confirm kung ikaw yun. Kasi magaganon tayo. Boxing tayo. Charot. Ayos lang po, Sir Zernan. Sige po. Try. Kasi wala akong permanenteng nagagamit na cellphone. Kasi,
Yung ginagamit ko, nasira nga. Kasi nahulog lang siya, tapos hindi na nasa-charge. Pero papaayos ko yun. Wala lang akong time magpaayos ngayon. Tapos, yung gamit ko ngayon is yung kay Sir... Ano na pangalan niya sa ano? Iba kasi yung pangalan niya sa Messenger. Sir Job. Basta Jobless yun eh. Si Sir Jobless. Nakalimutan ko yung pangalan niya sa YouTube. Hindi. Kilala niyo naman yun, di ba? Yung nagpadala sa akin ng cellphone niya, yung sabi niya pang vlog. So, yun yung ginagamit ko ngayon, which is ito yun. Ginagamit ko pang flashlight ngayon. Hindi ko na makita. Charis. Hindi ko na makita. Ang labo na ng mata ko. Sabi ni Sir Ruben, okay lang, you look matured now and beautiful. Thank you. Nang biday mo ba pumunta si Kuya Nol? Hindi po siya nakapunta. Yes po. Francisca Tirambulo, shoutout po. Ano TikTok mo? Si Badet lang kasi nakikita ko. Hindi pa ako nag-upload sa TikTok. Yes, sir. Libuan lang sa Kalam. First time ko lang nag-comment. Okay, I'm so sorry. My bad. Sorry po. Isagani din kasi yun, pero wala yung apelido. Anong kanta ngayon? Yung si ano? Hindi ko na alam. Masyado na akong nadidrain. Isagani din po kasi yun, pero kaya nga tinanong ko, diba po? Ikaw po yun. Yeah, pero wala yung apelido. Black 9. Wala siyang apelido. So yan, thank you po Sir Isagani sa pag-comment. Yan kasi sabi niya first time niya lang daw. Oh, we have 50 million viewers. Thank you. I need real rabbit you. Charis. Kailangan natin ng pera. Charot. Magpalipad na kayo. Charot. Ang tagal mo walang upload. Yes po. Babawi ako. Yes. Ang tawag ko, BG, nung sa in-upload mo sa TikTok na kumakain ka. Ayun po ba? Yeah. Actually, kanina din, pang second laboratory namin kanina. Kasi last week yun, di ba? Last week, yung right, ano tawag doon? Hindi ko na alam. Wait lang guys, nagre-recharge pa. Saksakin ko muna sarili ko. Cheers. Nag-cut yung mga tamang cut ng mga vegetables, yung mga ingredients. Tapos kanina, nagluto kami ng soup. Yung na-assign sa amin na soup is squash, yung kalabasa. First time ko magluto ng ganon. Pero okay naman, masarap siya and approve. Okay naman yung namin. Kaya yan. Ano daw? Maganda ka pa rin naman, walang kupas. Pa-shoutout naman, Nueva Ecija. Ramil Dumale. Shoutout po. Masarap pa sumakay sa Ferris wheel. Yes po, actually may vlog pa ako doon sa Ferris wheel sa Legazpi. Kaso nasira na yung cellphone, hindi ko na ma-open. Good evening po sa Romero, Siblings Official. Paano ba mag-drop ng gift dito pa? Oh my God! Drop ka na, hindi ko din alam. Paturo ka. Guys, turuan nyo to si Francisca. Ma'am or sir, kung paano mag-drop daw ng gift. Baka malaki. Shower out po. Hi, hello, Jay, Sir Jay. First time ko mag-comment in 13 days. In 13 days. 13 days na ba? Shoutout po, Ramil Dumala. Robin, okay, BG, enjoy lang. Bisita lang ko sa live mo. Back to sleep na me. 3:12 a.m.
Good night, more night. Good more night na po, Sir Ruben Libuon. So yan, have a nice sleep po. See you next time. Guys, turuan niyo to si Sir Ma'am Francisca Tirambulo kung paano. Hindi ko alam din kung paano kasi hindi ko pa natatry. I think eto, may dollar sign. Oh my gosh! Eto po, sir or ma'am, may dollar sign sa Sa screen ko kasi, may chat nakalagay. Tapos may dollar sign, may plus, tsaka may heart. So, dito po ata kayo sa dollar sign. Then, yan, may mga super stickers, super chat. Ganyan, yan po yung Shoutout po, Mino. Kahit pagod, ganda pa din. Hi! Charis! Charot lang. Wala na ang kilay, oh. Hindi na ako. Tingnan nyo, wala na yung kilay, oh. Ay, dito maganda pa. Ba? So yun, guys. Pahirap na pahirap kasi ang SEM. Ano ba yun? May dollar sign sa gilid, piliin nyo ang pinakamalaki. Yan, tama yan, goods. Very good ka dyan, Sir Adventures Vlog. Very good ka. Tama yan. Ma'am, sir, ayan na po yung kung paano po. Very demure. Very gipet. Ay nako, ang tagal bagong nasundan yung last vlog mo. Yes po, Sir Tony Santos. Ang tagal. Almost mag 2 weeks. Saan ang cute angel? Nandito ko kila nanay. Wala ako sa bahay. Kasi dito may wifi. Nanalo ka ba sa Milagro nung color game? Hindi, talo pa din. Pero okay lang yun. Nakaka-enjoy kasi. Tapos, yun talaga yung sa lahat-lahat ng game sa sa carnival, yun talaga color game. Tapos sa red lang ako palagi tumataya. Tapos palagi yung talo. Pag pupunta na ako sa ibang color, lalabas na yung pula. 'Di ba? Ganda. Very demure. Very mindful. Very cutesy. Charot. Mag-send na kayo, guys. Matutulog na ako. Charot. Kasi anong na ngayon? 14, 17? 17. Hindi na ako abot sa $100. So next month tayo nito makakasahod. Oh, Romeo Cornista. Kasi? Sorry na po. Ngayon lang ako nagpakita ulit. Tito Sonny official shower out po. Ayan, ang sakit na ang katina ng ilong ko. Sige lang. Send pa kasi kayo. Hindi na bate. Kailangan ko ng pamaypay. Yes po. Gamit ko po yung laptop na binigay ni Tito Dad from US. Wala pa din. Paypayan nyo nga ako. Thank you po, Sir Philip Malinaw. Nag-send siya. Yes. Send na din kayo yung iba dyan. Charot. Pulubin ako ngayon.
Dali na, send kayo. Charot. Asan na yung iba? Yung pag matagal ako hindi nakakapag-live or upload, nawawala yung ibang mga natin. Mga viewers. Eto, bago ata to si Sir Philip. Philip? Bago ba siya? Stock natin. Oh, in-stock. Parang ngayon ko lang na-encounter yung name niya. Let's celebrate the third super on a live stream. Ano yun? Oh, webcam. Ano na guys? Talk to me. Ay, yung mga magdi-dinner po dyan, mag-dinner na. Kung sa inyong lugar ay tanghali, ganyan, umaga, hapon, dito sa amin gabi. Bakit di ka nakapunta dun sa ginagawang bahay ni Gwen? Saan din yung nag-live si Gwen Loli? Saan ba yun? Taga saan ba siya? Hi po, Macval. Gandang morning. Dito gandang gabi. Idol, sana dalasan mo ang pag-upload. I-vlog mo pag naglinis ka sa paligid ng bahay niyo. Sure. Sure. Ang tagal naman mag-recharge. Wala na akong power. Saan ba si Gwen? I-search ko siya. Mamaya. Sabihin niyo ka ano niya. Channel niya sa YouTube. Linggo. Part 2 pag-akyat sa Anahaw. Uy! Mahulog na tayo niyan. Taga Bato si Gwen. Bato. Malayo yun. Guys, malayo yun. Pag pumunta ka ng school, mag-vlog ka. Yun nga po. Dapat kasi, pag kanina laboratory kami, hi po, Sir Ruben Libon. Kala ko po ba matutulog ka na? Thank you po. Nagpalipad siya. Oh my gosh. Thank you very much. Hi, good evening po, Bernice. So, yun nga po. Nasaan ako? Pag-vlog. Yung pag-laboratory. Kaso nga, bawal ma-distract. Leader pa naman ako. So, ako si bawal ako, hindi ako makapag-video noon. Kasi, syempre, pag nagluluto ka, hindi mo naman pwedeng, syempre, dapat tuloy-tuloy yung gawa mo. Baka matutong, masunog yung niluluto mo. Tapos, yun nga, pag nasa school, ewan ko ba, ang toxic kasi ng school namin. YouTube channel niya, Gwen Alvin. Sige po. Si Gwen ngayon ang bahayan ngayon ng Team Paway at si Mura ang artista. Opo, napanood ko yung kay Mura. Pero si Gwen, hindi. Baka siya yung ano ba siya? Sorry na guys. Hindi ako updated. So, ngayon na lang talaga ako nakabukas ng YouTube. Matulog. Sige po, Sir Ruben. Thank you po. Sleep well. Tulog ka na po. Sino pa guys? Palipad lang kayo. Kailangan natin ng pamasahe. Wala na tayong pamasahe.
Oh, matagal na nag-vlog si Gwen. Kaya na pinabayaan ang channel na ngayon lang ulit. Ganun po ba? Ganun po ba? Hindi ko alam. Sorry na. Hindi ko alam. Mamaya. Pero matutulog na kasi ako eh. Sige, mamaya. Bago ako matulog, bibisitahin ko yung channel niya. Pero alam nyo, gusto ko magpahilot. May kating ko katabi, nanay? Kating ko? Kating ko? May kating ko ka? Wait lang. Saglit lang. Guys, kailangan natin to. Oh my gosh. Siya yung bagong ginagawa ng bahay. Okay po. Shoutout po. Carrot Man, sir ka. Si Kuya. Carrot Man, hello, kumusta ka na? Long time no see. Boss, kumusta ang buhay-buhay? Wait lang. Mag-ano muna ako nito. Sana yung na Jean? Drivean mo. Wala na yun. Sa Kianupa School. Yun na lang sa Kianupa School. Diyos ko, Lord. Hindi man yun sa atin. Nakisakay lang nga tayo. Aangkinin pa ba? Parang sumisinghot ng rugby. Guys, kailangan ko to. Parang madam, pakiramdam mo, inaanak ka na, pula na ng mata mo. Pula ba? Hindi, yung ano yan. Pula yan o yung make-up kasi yan, guys. Make-up. Yeah, make-up. Kasi, di ba, ako, HM. So, kailangan dapat demure yung mukha mo. So, ibig sabihin, malinis tsaka maganda. Matagal na ako nakasubaybay. Gano'n po ba? Thank you po, Sir Philip. Kumusta po, Sir Kuya Karotman? Kumusta ka na? Saan ka ngayon? Saan ka na ngayon, Kuya? Shoutout nga pala sa Team Paway, sa mga angels. Yan. Sa lahat. Sila Papaya, sila Tourism, sila Malunggay. Sino pa? Basta mga angels sa Bulacan, angels sa Kamsur. Yan, kung saan. Hindi ko alam yung mga lugar nyo eh. Kay Balete, shower out din. Since pinakauna vlog ni Kuya Noli, nung doon ka pa nag-work. Ganun po ba? Thank you, Philip. Si Chinchin ang next na tatayuan ng bahay at may sponsor na. Ganun po ba? Goods yon. Hi po, Ricardo. Burias. Saan nga yung Burias? Malayo yun, di ba? Burias. Anghang. Ilayo natin konti. Ayun!
So yun guys. Ano pa? Gusto niyo din makiamoy? Sige na, makiamoy kayo. Yeah, si squatter girl pa. Yun, shout sa kanya. Ano na guys? Mag-send na kayo. Send na kayo. Bilis na, mag-upload ako. Promise. Opo. Burias. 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 Go na guys. Mag-dinner na po pala kayo. Ako mamaya na. Mamayang 12 midnight. 12 midnight. Ang anghang. Shoutout po kay Ate Rica. Yan, na sobrang sipag daw mag-aral. Sana nga ba yung nag-aral? Ano bang course na kinuha niya? Related sa business. Ganun. Huwag ka mag-promise, baka matagal na naman. Kaya nga, hindi ko naman kasi nasabing nasa plano pa lang. Drawing lang naman kasi ako palagi. Drawing ko lang. Di ko naman kinukulayan. Oh my God. Sir Philip, thank you po. Pero mas better kung Gcash mo na lang. Charot. Hindi, kasi hatian ako ni YouTube. Charot lang. Thank you po. Taga saan ka po, Sir Philip? Taga Malinaw. Charot. May Malinaw kasing lugar dyan. Near Tabaco. Tabaco, Malinaw. Yun. Sorry na, Sir Philip. Ang anghang. Maliwanag na ba? Madilim. Pero wait lang. Ipapakita ko sa inyo. Iwan ko lang. Nasira kasi yung isang cellphone. Kaya, eto kami kanina. Oh my gosh! Ayan kami kanina. Ay, ganito pala. Yan o, kita nyo. Asan ako? Yan ako sa may arrow. Yung natuturo ng arrow, ako yan. Yan o. Diba? Cute. Sarap ikaw ano? Thank you po, Sir Gemma. Ma'am. Ma'am or Sir? Ma'am Gemma Ramos. Yan, dapat tularan mo sina Alamid at Vince. Halos everyday may vlog. Kahit na kumakain ka sa iba, i-vlog mo rin. Hi po, Sir Tony. Tularan. Estudyante pa lang po ako. Nag-aaral po ako. Everyday po ang pasok ko. Monday to Saturday. Linggo lang po. Monday to Saturday, simula umaga hanggang gabi yan. Minsan, 1 hour lang yung vacant ko. Wala po akong time mag-video pa kasi yung vacant na yon is nire-reserve. Ang ginagawa ko doon is review or mag-aaral para sa susunod na subject. Kaya, wala din po akong time mag-video. So, ngayon po, ginawan ko ng paraan since medyo nakauwi ako ng medyo maaga, 5:30. Yan, sabi ko magla-live nga ako kasi parang, na-miss ko naman harap sa camera. Promise mag-VG vlog mo si Barreta. Yes po, kasi may sadya din ako doon. Basta malalaman nyo na yon pag na-upload ko na.
May sadya ako doon kila Balete. Neil Nolasco Shower po. Valenzuela City. Ako pero taga Leyte. Layo pala. Kala ko taga dito ka lang po. So, yan po, Sir Tony. Sila po, wala silang ibang pinagkakabisihan, mag-vlog. Yun. So, ako, marami akong iniisip. Araw-araw. Yes. Siguro pag nag-second year ako, ngayon kasing lahat naman sa first year, madaming subject. That's why, ayun, kulang sa time. Kaya ang iba, nagbo-boarding house. Kaya ako, hindi ako nagbo-boarding. Halos lahat, 90% sa kaklase ko is naga-boarding house. Yung boarding house nila is tapat lang ng school namin. So ako, kailangan ko nung maaga, sasakay ako papunta sa school. Tapos paggabi, pahirapan ko sumakay pauwi. Kasi, yung sentro ng Legazpi malayo sa Mariners. Yung galing sa sentro ng Legazpi galing pong terminal. So, hindi po umaalis yung jeep na hindi puno. Tapos, yun po. Ang nasasakyan ko lang is e-jeep. So, yun, malaking tulong sa akin yung e-jeep kasi hindi ko na kailangan pumunta ng sentro ng Legazpi. Pero nag-aantay ako ng 1 hour bago makasakay. So, yan nga lang. Kunwari, out ko ng 7, minsan makakauwi ako 8:30 na ng gabi. Tapos yan, pagod pa yan. Tapos minsan hindi na nga ako kumakain. Tulog na. Kasi hindi ako nagre-review kapag gabi. Then yun, kwento ko na, di ba? Kaya yung iba kong kaklase, nag-board talaga sila. Siguro pag second year na namin, medyo konti na lang yung subject. Kaya dyan ako magkakaroon ng madaming time. Lahat ng school, pag first year, madami po talaga yung subject. Depende, pero depende yun. Depende pa din. Ang anghang! Malapit lang sa amin ang lugar nila Kuya Nori dito. Ganun po ba? Tama sinabi ni Gwen, pag nag-klase daw, walang time pag-vlog kasi ubos oras. Yun po talaga, promise. Ayan, kung ma-experience nyo din yan, kasi di ba mag-aaral ka, mag-vlog ka, kasi di ba iisipin mo yung assignments, yung, ang dami, promise, ang dami guys. Oh my God! Thank you po, Sir Neil Nolasco. Nag-send po na ano yung tawag doon? Shoutout po. Sorry, I didn't know. Suggestion lang naman yun. Okay lang po yun, Sir Tony. So, yan. Madami kasi, syempre, hinahanap nyo din naman ako, di ba? So, yan, tama naman, kahit once a week lang siguro meron akong vlog, then live. So, yun. Siguro doon magkakasundo tayo. Magkakasundo! Ayoko. Thank you po, Sir Ghost. Parang nag-ano na to dati. Sir Ghost. Hope all and the family is well. May you reach your goals in life. Thank you po. Thank you po, Sir Ghost. Nag-send pa si Sir Neil. Thank you po, Sir Neil. Hi, Ate Angge! Ate Angge, hello! Ate Angge, kumusta na? Kailan tayo magja-jam? Sa bakasyon. Punta ka dito sa akin sa bakasyon? Or ako pupunta sa'yo? Financial pagka po sobrang hirap. Yes po. Yun pa, sa financial kasi pamasahe. Commute, nagko-commute lang kasi ako, tsaka dalawang sakay. Dalawang sakay lang naman. Kaya pa. Pero sa isang araw, 4 na sakay ako kasi uuwi ako. Like example,
May pasok akong 9:30 to 11. Tapos, minsan kasi yung ibang teacher hindi na sila papasok, attendance lang. So, kailangan kong pumunta sa school para lang mag-attendance. Ganun yung talaga yung mahirap kasi magsasayang ka ng pamasahe para lang sa attendance. 'Di ba? Pwede naman kasing, 'di ba sinabi nilang hindi sila papasok. Eh di, lahat na lang sana doon ay kumbaga hindi na yun counted kasi hindi naman nga sila pumasok. Pero kasi sa college may tinatawag na units. So, 3 units. Kahit hindi pumasok yung teacher, kailangan merong attendance kasi nasa units, binabayaran kasi yun ng estudyante. Binabayaran namin yun. Kaya nga meron kaming tuition fee. So, yan. Bakasyon na lang ka. Sige po. Super busy talaga, Ate Angge. Sa bakasyon. Sa bakasyon, sa ano tayo, sa Palawan. Charot. Sa Palawan tayo sa lakas mag-aya, wala namang pera. So, yan. Thank you po sa mga nagpalipad. Thank you po, Sir Neil, Sir Ghost, and Sir Philip, Sir Ben Libuon. Thank you po. Yung iba pa, charot. Sales stock. Kasi sales stock na ba kayo? Hindi pa naman lobat. So yun guys, pag next year, sigurado yan, promise, sunod-sunod na dyan yung upload ko. Kasi, konti na lang yung subjects. Sigurado yan. Ngayon kasi madami talaga, 10. Mag-iipon muna tayo, Ate Angge. Punta tayo ng Ay, naku, si plano. Puro lang naman drawing. Kulayan mo, Ate Angge, Ako magdo-drawing. Ikaw magkukulay. Sama natin sa Ate Rica. Tapos yung iba pa. Sino gusto sumama? Ligo tayo sa ilog. Guys, talk to me. Charot. I mean, ano tawag dyan? Ng big time. Big time! Kaya shout out, kumusta? Bakery mo, hindi ka na rin nag-upload. Sa kanya yung the bakery? At Angge, sa'yo yung bakery. Gusto ko din mag-business Kaso hindi pa talaga ngayon. Kailangan ko pa mag-ipon. Tsaka sa oras din. Kasi ako lang din naman mag-isa magmamanage. OMG, ang lonely ko. Ang cute ng pangalan niya. Ang lonely ko. Shower out sa ating 62 million viewers. Ang ganda nyo. Ang ganda-ganda nyo. Ito po, nagpapaganda pala. Nagpapaganda pala. Hoy, Ate Angge, good luck sa school. Kaya mo yan. Kaya mo. Graduating ka ba? 3rd year? Yan, malapit na. Graduate ka na. Ako, ilang taon pa? Wala pang 1/8. Wala pa ako sa 1/8. Kasi first sem pa lang sa first year Dami pang pagdadaanan, guys. Maray na gibo, tabis. Ay, gibo, gabi. Tabi sa imo. Maray na bagiman po, Sir Jaime.
Shoutout ka Bicolana. Good evening. God bless from Mandaluyong. Shoutout po. Lakay. Third year cut. Sana makapasa. Nakaka-pressure. Kaya yan. Ikaw pa. Tsaka attendance is a must. Bawi tayo sa attendance. Charis. Sa amin kasi, ano ba yung school mo? University ba? Polytechnic? Ganon. Anong klaseng school yung pinasukan mo, te? Pinagpapasalamat ko na hindi ako sa bagay, civil engineering pala yun. Napakahirap ng civil engineering sa sa Bicol University. Buti na lang napadpad ako. Hindi ko inaasahan sa Mariners ako makakapasok. Gusto ko talaga mag-BU. Pero maganda yung course ko ngayon. So, push. Guys. Ano na? Ay. Kimi. Central Bicol State. State University. Agriculture. Oh. Maganda nga yan eh. Tuturuan kayo yan yung mga na ngayon. Yung magpapatubo ka ng halaman gamit lang ang tubig. Magkakapera ka dyan. Oo, dami ako nakita sa video. Yung yung water lang. Yung nasa ganon. Tapos tubig lang. Tapos grabe, malalaki talaga, matataba. Pero baka sa ibang bansa lang yun. Sana nagpulis ka na lang, tabi kabayan. Sino nagpulis? Ako? Ako? Yes, nasa university. Mahirap talaga pag sa university. Pero depende sa course. Good evening po, Sir Antonio Castillo. Yes, matagal-tagal din akong nawala. At ngayon, nagbabalik. Charot. Ako, police. When I was a toddler. Nung elementary ako, gusto ko talaga mag-police. Police ewan ko. Yun lang kasi ata yung alam ko dati. Police. Yun lang yung alam kong pangarap dati. Tapos, ayun, sabi ni tatay, huwag daw. Mag-nursing daw ako, mag-flight attendant, yun yung gusto nila. Pero, bahala na kung saan tayo dalhin. Pero, hindi naman sa bahala na talaga. Bahala na wala tayong aksyon. Siyempre, dapat meron tayong aksyon. Bagay sa akin magpulis. Sigurado ka na yan? Magpulis sa ako? Gusto ko. Charis, gusto ko lang matry. Matry lang. Nakaka-pressure ang mga prof namin kasi madaming binibigay na activities. Sarap ilagay sa sako. Sinabi mo pa, Ate Angge. Diyos ko, yung mga instructor nga namin. Diyos ko po, parang mga Diyos. Konti na lang lumuhod ka. No offense. Baka may mga followers ako dyan na taga Mariners. Ay, nako. Hi po, Kuya Noli. Kumusta? Cesar Villarreal. Shower out po. Kuya Noli, kumusta? Ayaw mo na ba mag-vlog? Bakit sa'yo na? Sinong ayaw mag-vlog? Gusto namin. Hydroponic solution. Mabibili sa Lazada, Shopee, may mixer. Saya. Hydroponic solution. Mixture ng tubig. Okay. You're funny. Pwede pa man ika mag-charge.
mag-change ng course. Gusto ko na to. Kasi sa cruise ship to eh. Pwede sa hotel, pwede sa cruise ship. Maganda rin naman to, hospitality management. Hawag siya sa HRM. Pero dito, pwede ka sa, kung meron akong backer, kaya hanapan niyo ako ng backer pag nakagraduate ako para makapasok ako sa cruise ship. Good evening po, Jesus. Sa cruise. Very bad na ako. Kabayan pa shout out abi mga taga Kulat Daraga Albay. Shout out po sa mga taga Daraga Albay, especially sa BU, Bicol University. Sa Daraga kasi yun eh. Anong kurso niyo, Bicolana girl? Ma'am Ellie or Sir Ellie, hospitality management po. Hawid po siya sa HRM, Hotel and Restaurant Management. So, ngayon pong nasa first year ako, ang focus po namin is ang pagluluto, pag-miss and fla, yung mga gamit sa kusina, kung paano yung mga proper, yung paghawak ng kutsilyo, kung paano gumawa ng soup, kung paano mag-cut ng carrot, kung paano mag-cut ng patatas, ng potato. Hi! Kuya Noli, kumusta? You're here ba sa Legazpi, Charis? Rami, shower out po. Hi. Kamuning official, hello po. Kuya Noli, tawagin mo nga yung mga viewer mo. Sabihin mo manood sa live ko. Magpalipad din sila. Charot. Matured ka na talagang tingnan. Ganun po ba? Nakaano lang ako. May kulay lang yung mata ko. Matured na. Grabe ka naman. Paano ulit yung dati? Matured. Hindi na carry. Okay lang. Tanggapin na natin. Tanggapin. Ang ano? Ang pangit ko na. Sinisip ko na. Mga tao ngayon, puro may sipon. Guys, kain na po kayo. Ano pagkain dito? Meron tayong bags. Hindi na ako Ano? I wanna dance. Guys. Asa na yun? Ba't wala akong nakikita? Wala akong makita na ano. Oh my gosh. Bakit naman? Kumusta tabi ang mga ganap sa Mariners? Iyan po. Snappy lang, boss. Snappy lang po. Minsan okay. Minsan, iiyak ka na lang.
dahil sa mga instructor. Pati sa guard, pag hindi ka pinapasok ng guard. Ang haba-haba na nga ng palda. Sabihin pa na ano. Yun ko. Nakaka-stress kayong lahat. Charot. Nandamay pa ng ibang tao. Pero hindi ko makita yung ano. Wala akong makita na ano. Baka hindi naka-on yung dollar sign. Yung mga taga-kulat ang graduate dyan, gabusin na siman na ana. Amo, ngana, ano, kadaklan, MT, marine transportation, marine transportation, yan yung pinakamaraming population sa mariners. Nasa 500. Yung ano naman, marine engineering, madami. MECE, mechanical engineering. Ano pa? Yan, HM. Ano pa? Wala pang tourism. Second sem daw man. Open. Bakit parang pasan mo ang mundo, Vicky? Sabi Nino. Kuya Kenneth, sabi Nino, pasan ko ang mundo. Paano mo nalaman? Charot. I can see your dollars. Meron pala. Shoutout po, Benjam Joy. Ikaw pa rin talaga pinakamagandang knowledge angel. Paano nyo po nasabi? Hala, Pinikon, balik ka na sa vlog. Yes po, nasa vlogging pa din po ako, Sir Antonio. Nasa vlogging pa din po ako. Hindi lang ako nakapag-upload. Kasi wala akong permanent na nagagamit, pero gagamitin ko din yung GoPro. Bibinyagan yun ni Balete. Si Balete magbibinyag nun. Sir Kenneth, sabi mo, yes, tama ka. May tama ka. Check yon. A+ ang grade mo sa akin. Nandito pa lang po sa... Thank you po, Sir Rico. Good job ka sa akin. Snappy. Nandito pala ang pusa ni Idol Jumper. Si Kamuning. Sino si Kamuning? Sino si Kamuning? Hindi ko to kilala. Pusa ka daw po, sabi ni Sir Rico. Snappy siya sa atin, no? Good job. Good job. Gusto kita mamaya, Kamuning official. Talaga? Hala, babae yun? Babae yun? Hi po, Ate Kamuning. Babae yun? Hindi ko kasi makita. Hindi ko makita Kamuning. Go to channel. Pag nag-go to channel ako, mawawala ako sa live. Ang dami ba? Sorry na. Panoorin nyo lang yung ads, please. Gandang gabi po, Sir Don Vito. Buka na sa Word Family yan, Bicolano. Babae! Talaga! Hi po! Hello! Mamaya, stalk ka sa akin. Kabayan, sana every week may vlog ka tabi. Diyan sa school. Sure po. Babae po. Okay, babae po. Pa-shout out, Bicolana, sa Navigate. Navigate? Sa Navotas. Frederick Sornilo. Kayang-kaya to. Sir Victoria. Ma'am Victoria. Kayang-kaya. Yes. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to?
Snappy lang, boss. Bossing! Kumusta ang buhay-buhay? Si Ate Shayna. Hindi ka na sa kuya. Kaning na. Toning no? Mo toning. Shower out po. Hi po. Hala, nakakahiya naman kay Ate Kamuning. Ang cute. Nandito siya sa live natin. Oh my gosh. Sa mga members po ng So Weird Family, welcome. Welcome. Hello. Hi. It's nice to meet you. Guys, 1 hour na pala tayo pero go lang. 9:30 pa naman pasok ko bukas. Kaya pa yan. Gagawa pa ako. Guys, where are you na? Thank you po, Sir Renante Linabok. Stuling ako, nagparalak-palak. Stuling ko baga. Hoy, sorry. 7 ano pa lang tayo, hindi man ako abot doon. I mean, hindi man ako doon kasi, syempre, nag-aaral tayo, guys. Pero tayong pinaprioritize. Pinaprioritize. Ito, ipaprioritize ko din naman ng vlogging. Yes. Sa susunod, makikita niyo na ako sa Facebook. Charot. Snappy lang, boss. Guys, ano na? Gutom na ba kayo? Well, gutom na din ako. Nantok na ako. Pasayahin nyo naman ako, guys. Charot. Mag-send kayo, magpalipan kayo. Sige lang. Go lang. Go. Thank you po, Josh. Who's this Josh? Thank you po, Sir Josh. Hindi po yan si Bunso. Nandito ako kila nanay. Wala dito si Bunso. Andali, nasali ka na nga. Dito ka na. Para maano. Guys. Oh. Thank you po, Sir Barley Kimno. Ano nga pag ganyan? Pag ganyan sa kanya? Europe. Yeah. Thank you po, Sir Barley Kimno. Ay, wala pala akong magandang boses. Hindi ako nabiyayaan ng magandang boses. Nung nagpaulan siya ng magandang boses, tulog ako nun. Yeah. Wala akong nasalo. Sana kasama din ko yung Nalibucana para kilala din sa Weird Family. Bicolana po. Di ko nag-hits. Ang tagal ko nag-isip. Mga 5 seconds. Kung may palipad lang ako, BG, pinalipad ko na lahat. Yung sa
Salampate. Kalapate. Salampate kasi is Bicol term. Kalapate, Tagalog. Sige kuya, JM, mag-breakfast ka lang po. Dinner na kami dito. Ang dami nang nagpalipad. Goods yan guys, pinapasaya niyo ang araw ko. Sa maghapong lumipas ngayon lang ako sumaya. Ay, loko. Kanina kasi, gumawa ako ng activity. Sabi ni ma'am, sa Long Coupon Band, gumawa daw ng me and my favorite things. Me and my favorite things. Sa favorite things, nilagay ko doon yung national ID ko. Kasi, I mean, hindi ko siya naisip as a favorite ha. Important. Important yung naisip ko doon. Tapos yan, parang ano lang, parang snappy lang ano tawag dyan? Pampagood vibes lang kay ma'am. Tawang-tawa si ma'am. Kasi nandun yung pictures ko, di ba? Sa national ID may pictures doon. Ang pangit na ang picture ko doon. Kasi nga, me and my favorite things. So, yun na yung me. Tapos yung favorite things. Tapos itong laptop, nilagay ko din doon as a favorite things. Kasi hindi lang siya actually favorite eh. Yung inisip ko kasi kanina is important, very important. Pero sabi yung may mga sentimental value daw. Kaya itong laptop, aray ko, sumakit yung appendix ko. Appendix? Paano mo nalaman? Appendix yun. Sana duman kakaman ko sa Bukana para kilala mo mga vlog sa work family. Sana soon makapunta po. Soon! Soonest. Pag marami na tayong time, pag 1 year tayong available, mag-stop. 1 year available. Send pa kayo. Charot lang. Thank you po, Sir Barley. Yan, sa pag-send. Good job ka sa akin. Pinapasaya niyo ako. By throwing that color blue, color yellow, color orange, color red. Charot. Manama ka kan ganda. Magkakan habang nag-live. Mukbang ba? Ito, mumukbangin ko. Nagmumukbang na po ako. Singhot. Taga saan? Taga Bicol po, Santo Domingo. Santo Domingo. Katiting Official TV 2.0. Hello po! Hello, pati makita dito kasi dati nakikita yung mukha. Cellphone ata yun. Hello po. Katiting Official. Nakakatuwa ka talaga habang pinapanood kita. Bakit po, Sir Cesar? Ano pong clown po ba ako? Ano pong funny sa mukha ko? May dumi po ba ako sa mukha? Hindi po ba pantay yung mata ko? Charot lang. Sabi po nino, Ma'am Katiting. Charot. Thank you po. Maganda daw ako, guys. May kukontra ba? Pag may kumontra, papalipad kita. Bicolana, kilala po ba Idol Japper Sniper? Kilala ko si Idol Japper. I mean, sa video, sa vlog, pero not personal. Ewan ko kung kilala niya ako. Pero, malay natin. Charot! Hoy!
BG, alam mo ba, dyan sa Bicol, yung may bote na malaki sa gilid ng kalsada? Bote. Bicol, saan yun? Hindi ko alam. Kasi dito lang nga ako sa Legazpi. Hindi ako nakakadating kung saan-saan. Madami akong lugar na hindi alam. Malaking bote sa gilid ng kalsada. Hindi ko alam. Siguro naiwan yun ng lasing. Diba? Okay rin yung live mo ngayon, BG. May ads every 5 minutes. Pagtsagaan nyo na, please. Pagtsagaan nyo na po yung ads. Huwag nyo pong skip. Thank you po. Shout out, Chef. Hi! Hi, Kenneth. Yan, good job. Ito si Kenneth Buiza, kaklase ko to. Sa kanila yung pinakamasarap na soup kanina, potato soup. Ano nga tawag doon, Kenneth, ba? Anong tawag nung soup nyo kanina? Yung potato, di ba may the old-fashioned potato soup. Ang sarap. Halos yung soup na niluto namin, hindi ko natikman. Kasi yung kinain ko yung soup nila. Yung soup nila, ang sarap eh. As in talaga, ang creamy pa. Hindi ko alam kung pinano nila nun, pero ang daming ingredients, ang daming spices na nilagay, kaya ang sarap. Hoy, Kenneth! Huwag ka na mag-review. Wala kayong ABM bukas. Sana soon punta kila Idol Japper para kilala din President. Sure po. Parang gusto ko pumunta sa Bicol. Go, Sir Joey! Punta ka dito sa Bicol, makikita mo si Mayon. Old-fashioned potato soup. O, yun. Sabi ni Kenneth. So, meron pa ba? Kenneth. Yun yung naubos eh. Tapos nagpa-evaluate kami noon. Pinatikim naman sa mga teachers. Okay naman. 9-10. Thank you, Lord. Musta na Bicolana? Ayos lang po. Sa Kamalig yun, yung malaking bote. Hindi pa ako nakapunta na ako ng Kamalig. Hindi pa. Kamalig, hindi pa. Thank you for appreciating, Teha. Masarap din yung inyo. Wah, di mo tinikman. Masarap din yung sa amin. Di mo man tinikman, walang bawas yung sa amin. Kasi diba, syempre, squash kasi yung sa amin eh. Pero okay lang din naman kasi natuto. Ang galing ni Kenneth kanina. Good job. Tapos yung grupo pa nila yung napili ni Sir. I mean, yung nagustuhan ni Sir. Yung talagang masarap. Lahat naman okay, lahat naman masarap. Pero iba yung sa kanila. Makakalimutan mo daw yung pangalan mo. Natapalan kayo napashare ka digdi sa YouTube. Nung uwian na, tinikman ko. Goods. Tama. Pumpkin soup is one of my favorite. Ganun po ba? So, sana prinastic ko na lang, Sir Neil, yung kanina, tapos pinadala ko sa inyo. Masarap naman yun eh. Natahimik bigla. So yun, next time, gagawin ko din yun. Dito sa bahay. Pumpkin soup. Ano sahog? Walang sahog. Yan yung pinaka-special sa ginawa namin kanina. Wala siyang sahog. Hi po, Junie, Profogo. Good evening. Mag-send na nga kasi kayo, guys. Sad na naman ako. Kailangan nyo kong pasayahin minuto. So, kailan po upload vlog mo? Hindi ko pa po alam. Siguro, bala ko kasi ng Sunday pumunta kay Balete. Pero hindi pa yun sure na. Huwag kayong aasa. Huwag aasa.
Hi. Lumabas yung sipon ko. Go! Chicks. Is mag-send na nga kasi kayo. Lilipad na ako mamaya. Papahid na lang ako ng oil. Tapos, bukas na ako uwing alas 3. Kasi lilipad na ako ganun. Nag-search ako sana tips on how to cook tortang talong kasi magluluto ako ngayon, ulam ko. Tapos sakto naka-live ka. Wow, grabe naman. Ba, mag-search ka na kung paano ng tortang talong. Kasi baka bukas ka na niyan makakain pag nag-stay ka sa live ko. Pero thank you. Yan, supporter nat. Grabe naman mag-support si Kenneth. Shoutout po, Danny Rotter Vlogs. Ano na ba? Kenneth, mag-search ka na. Magluto ka ng tortang talong. Ay, alam ko na, basic lang yan ba? Ito na lang, ako na lang pakinggan mo. Huwag ka na mag-search. Ihawon mo sa talong, tapos, ubakan mo, tapos, runuton. Balatan mo. Taga-Sorsogon man lang ini. Kaya, pares man sana. Runuton mo baga, pero suba ko iriwalay ah. So, lang, tapos, lagan mo kay bunay, tapos pritoson mo na, lagan mo kay magic sarap, MSG, lagyan mo ng MSG. Huwag mo nang isutay, kasi hindi yan sinusutay. Miss and plus. Ang pagbasa ko sa kasi Miss and plus, kasi gusto ko yung social. Miss and plus, Miss and place. Ano daw? Bahala ikaw na mag-tips. Yun nga sinabi ko na Kenneth. Ganun lang. Buksan mo yung kalan. Tapos yung talong, i-ano mo sa sa kalayo ba? Sa kalayo. Para taga-Sorsogon inay. Bicol. I-ano mo sa kayo baga, tapos pag garo na uubak-ubakan na siya, aliun mo na ang ubak. Tapos lagan mo ng bunay. Iyo na ito. Lagan mo pampalasa. Lagan mo rosemary. Lagan mong rosemary. Lagan mong black pepper. Tapos asin. Monosodium glutamate. Monosodium glutamate. MSG. For short, Vetsin. Gagi. Ano yan ang bunay? Egg po ang bunay. Egg. Bikers Idol Philippines. Hello po. Macval, Ubakan, pareho tayo. Ubakan din sa Pangasinan. Yes po, Balatan is Ubakan. Ganda mo talaga, Idol. Thank you po, Sir Donnie. Shoutout sa mga kabaryo ko dyan sa Bantayan, Tabaco City. Shoutout po sa mga taga Tabaco City. Ano sabi ko lang bunay? Egg po, egg. Edlu. Hello po, good evening. Sa next live mo na lang ako mapalayog. Bawi na ako sa pagpaayos mo sa CP. Bawi ako sa imo pagpaayos mo sa CP. Sige po, thank you. Sana mapansin ni Idol. Pa-shout out. Oh my gosh! Edlu. Shower out po. I see ha. Sige na te. Takits na lang bukas. Gutom na ako eh. Sige ba? Tandaan mo ako. Madaran mo ako sa aga. Tortang talong. Charot. On behalf of all of us here on chat for you. Fly high. Enjoy the rest of your evening. Thank you po, Ghost. Thank you very much. You're so...
Hulog ng langit. Charot. Meron na tayong allowance. Meron na tayong pamasahe. Inihaw. Yes po. Inihaw. Kabarangay shoutout po. Ang galing mo, BG. Anong magaling doon? Di ko na nasipag ngayon, vlog. Pero po para dami sa hot po. Huwag kalimutan. Egg. Yes. Kasi kailangan yon Ghost-tamate for the red. Ganda-ganda talaga ni Idol. Thank you po, tortang may arena talong. Huwag nang arena. Lalagyan pa ng harina. Pwede naman. Okay. Sorry, hindi kasi ako nagluluto nun. Tortang may arena talong. Salamat Bicolano magayon. Thank you po. Nga garo pagalon ka Bicolana, hindi masyadong sweet ang sa imong fest. Pagalon po talaga, hali pa lang ako sa eskwelahan, kakaabot ko lang, tapos naisipan ko mag-live, tapos siguro namimiss naman, hindi ako kairak man ka mo. Hello po, idol, kumusta ka naman po? Benedict TV. Ngayon ka lang ulit nag-live, no? Yes po. Galing-galing nyo. Sige pa. Mag-send pa kayo, guys. Send. Charot. Kailangan natin ang pamasahe. Charot. Masarap yan, may giniling. Ano kasi, rush na yun eh. Magluluto siya. Kasi ulam niya ngayong gabi. Naga-boarding house kasi yon, taga Sorsogon yon. So, shower out po sa mga taga Sorsogon, taga Bulan. Ay, hindi siya Dunsol. Dunsol ba siya? Ano nga, Kenneth, ang ano mo? Kalimutan ko. Wait lang. Stock natin, si Kenneth. Taga ano siya, sa Sorsogon. Kenneth. Taga Bulan. Taga Bulan pala siya. Bulan, Sorsogon. Diba yun? Taga Bulan to si Bulan, Sorsogon si Kenneth. Shout out sa mga taga Bulan, Sorsogon, Dunsol. Saan? Hindi ko na alam. Sarap yan, may ginining. Na-miss ka na daw nila Bicolana. Shoutout po, Alimukon Vlog. Shoutout. Sige guys, send pa kayo. Go. Hanap kayo ng ng big time dyan. Sabihin nyo mag-send. Sabihin nyo Gcash. Wala pa akong Gcash pala. Kasi nakikihati si YouTube eh. Ang pangit ni YouTube. Nasasayang lang yung Hindi daw masyadong sweet yung mukha ako. Paano ba yung sweet na mukha? Nag-lose weight pa ako. Yes, puyat yan at pagod. Shout out po Sir Wency. Go lang. Kariyan. Sige pa. Hindi ko makita ang ang pinalipad ninyo, yung total. Masyado ka na ha. 18 ka na, BG. Bakit wala ka pa Gcash? Magawa ka na. Meron na. Try natin. Kung gumana. Kailangan muna natin patay yung kulay mag-install open. Meron pala akong Gcash. Meron akong Gcash. 0981-303-755. Authentication.
0000679. 0000679. Oh my gosh! Ala! Mali na naman, Diyos ko. Ano to? Wait lang guys, inayos ko kasi yung ano natin, yung Gcash. Why naman? We send... Oh, sige na. Bonito. Guys, wait lang. Wala pang nag-text. Authentication eh. No, back to login. Oh. Ano daw? Paano kita send Gcash? Wait lang, ito na. Hindi man. Hindi ko bang na-open kasi hindi ko na alam. Gagawa ulit ako ng bagong Gcash. Sana all... Sir LV! Yun. Hi po, Sir LV. Yan. Sir LV, sorry po, nakalimutan ko yung name mo dito sa YouTube. Ang nasabi ko kanina is yung name mo sa Messenger. Kumusta na business your vlog? Ito po. Busy Charis. Busy naman po. Bakit wala? Mali. Bakit wala? Message mo ko saan kita. Ano pong name mo sa Messenger? Way na out na muna. Kami work. Sige po. Ingat po. Now I'm happy kasi nakikita. Ulit. Thank you po Sir Antonio Castillo. Yan mga solid viewer ko yan. Thank you sa inyong lahat. Messenger na lang ha. Yan. Pa-type na lang po ng name nyo. Saglit lang guys. Kailangan natin ng pamasahe. Kailangan natin. I find you po. I found you. Kakayaan naman. Okay na po. Nag-send po ako ng like. Pa-confirm na lang po if ito yung account. Thank you. At hello Kenneth, karating ko lang dito sa labas. Ano man ba? Meron siya ditong ano. Hi po Sir Danny, pa-confirm na lang po if this your account. Pero I'd search yun pa rin.
Na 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 na. Charis, hindi pala ako kumakanta. Charot lang yun. Kasi hindi ako nanonood. Ay, kain po, saging. Hala, pasmado. Hindi po ako nagkakaon kanin. Okay lang yan. Pasmado na dati pa. Ito. Uhurog. Pa-check po ng message. Thank you. Huwag mo sasabihin yung MPIN login mo. Bali yung Gcash number lang ibigay mo sa Manila sa Gcash mo. Opo. Sobrang miss na daw ako ni Sir LV. Sir LV, ito yung phone mo. Ayan. Ito yung gamit ko ngayon. Nasira kasi yung ginagamit kong phone. Cellphone. Cellphone na lang. Cellphone. Oh, Charles. Nagugulat talaga ako. Kumusta kayo, yung iba? Sige na, palipad na kayo. Namimilit na ako ngayon. Pulubi na kasi ako. Pulubi. Go na! Oh! Kat, sobrang busy sa college life. Na-miss ka na namin dito sa bahay. Char. Tracy Dion. Hello po. Hello. Ingat din po. Anong palipad sa Gcash? Go! Sir Evie! Gcash mo na lang. Kasi ibang Gcash, hindi pa yung Gcash ko. Hindi pa verified yung Gcash ko. Hindi ko pa nga na-open. Tama yun, Sir Elvin. I-Gcash mo na lang. Pare, wala akong kahati. Hatian ako ni YouTube eh. End. Charis. Tutok na ako. Tingnan nyo yung kilay ko. Wala na siyang patalim. Napagod din yung kilay ko eh. Shower out po. Jonathan Lysias. Dapat flash tayo sa camera.
Kahit sa totoong buhay, hindi. Ay! Ito, naman. Antok mo talaga. Sobra. Antok na. Guys, patulogin nyo na ako. Mag-send na kayo. Ay, naka. Sabi ko pa sa iyo, hindi pa ako. Dami na naman kasing babayaran. Kala ko ba, Idol Kat, gumawa ka na ng sarili mo Gcash? Opo, pero hindi pa po siya verified. Kailangan ko pa siya ipa-verify. Para mag-verify ang Gcash mo, need mo na mag-picture sa CP mo para ma-identify ka. Okay po, kala ko ba? Okay. Sana ma-meet mo si Kuya Kautoy TV, yung taga Batangas. Nandyan siya sa bahay ni Kuya Daddy po. Really po, oh my gosh. Super busy po. Full ang schedule ko ngayon. Ay, lagi naman kasi sa Monday to Saturday yung pasok ko. Linggo lang yung wala. Kung nasa bahay lang nila si BG nag-live, pwede siya uuwi pa siya. Ha? Ito gets? Sorry guys, loading ako ngayon. Hindi pa ako nakakapag-recharge. Kailangan, ang recharge ko is tulog. Ano to? Bakit gumaganyan siya? Kailangan siya i-accept. Ganun. What is happening? Ba't nababawa siya? Ay. Ang pangit ko pala pag nagdadrama. Hindi ko makita ang ano. Kinaka. Yes po, malayo po. 2 hours po. 2.5. Kasi ligas po yung ano. Oh my gosh. My God. My God, my goodness. My goodness. Ayan. Dito tayo kwentuhan. Challenge yung si BG. Punta siya sa... Pero bigyan niyo akong pamasahe. Pupunta talaga ako basta may pamasahe. PM na lang kita, Kat. Kasi sobrang busy rin ako. Sige po, Kuya LV. Kayo po bahala. Thank you po in advance. Make me sway. Make me hot. Kat, may napalipad ng Australian. Yes po. Si Sir Ghost. Very thank you po. Very demure. Very mindful. Si Kautoy TV pupunta ng Sorsogon po. Saka mag-anak niya. Sama mo. Sana ma-meet mo siya. Gusto ko pumunta ng Sorsogon. Kailan ba ako makakapunta ng Sorsi? Doon sa may sports complex ng Sorsi. Oh my God. Gusto ko pumunta doon. Magpipicture lang. Tapos uwi na din. Uwi na din after magpicture lang. Yung malaking sports complex ng Sorsi. Gusto ko mapuntahan. Yun lang. Maganda dun eh. Nakita ko sa Facebook. Kailan kaya 2 hours lang naman yung biyahe, diba? So, balikan 4 hours. Kayang-kaya yun kasi super pagod. Alam niyo naman ako, mahina ako sa biyahe. Bakit po, Sir OMG, ang lonely ko? Santo Domingo, ano ka dyan? Santo Domingo Centro? Nakapunta dun sila Kuya Noli, wala nagsama. Oh my gosh, di mo na ako na-inform. Dito ka nga, Shayna, o dali.
Bakit mga Bicol, mga Oragon, no? Siyempre, Oragon man talaga. Oragon man talaga. Baliktad. Baliktad nga na rin. Ano? Ang dalaga na si Bunso. Dito ka na ba? Ay, ano, Santo Domingo po, Albay. Hindi po, Kamsur. Santo Domingo. Unisitago. Albay po, hindi po ano. Hindi po yun. Dalaga na. Ngayon buwan. Ngayong buwan, kailan ba? Kailan yung piyesta doon? Ay, festival. Sige po, Sir LB. I'll try my best. Mahigpit po kasi yung security sa amin. Update ko kayo kung makapunta ako ng Sorsogon. Mag-vlog naman ako. Albay po, Albay. Ito na ako. Sino bakal kayo? Bakal pa yun na? Bakal ka. Ano po ba? Diba sa kasi yun ako siya tatong na. Nausok ang mayon kapag umaga. Grade 6. Grade 6 ka na. Wala naman loob ba? Grade 6 na. Okay, thank you po, Sir John Fox. Jolo. Guys, mag-send na kasi tayo. Two hours. Kakatutsiri ito. Sutay.
Okay. Ay, full na ata. Patanggal daw po ng saksak. Saksakin kita. In this moment. Sabi yung sipon? Ang sarap ng klema. Madulas-dulas. Hi! Ang sarap. Sopa. Ganun yan. Suka. Not yet. Sine na ay pa. Ano ulam? Siya na si Rosalo. Na, ayo, anong luto? Anong luto? Anong luto? Ikaw ka na? Makaw naman ako. Gutom mo na akong maray. Marunong ka na mag-drive, BG. Biki, baka ramen mo kay Kuya. Hindi ako marunong mag-drive. Basic lang, magpaano lang, magpatakbo lang. Napansin ko masaya ngayon si Kat. Ano? Kuya, anong masaya dyan? Anong masaya ngayong araw? Kasi madaming nag-send. Kaya medyo masaya. Napasaya niyo ako, guys. Yes, tama si Kuya Kenneth. Pagod na ako. Yes. Oh. Hindi na siya shy girl. Hinahinay lang pagkain ng chichirya. Makakasira ng kidney yan. Sira na po ang kidney ko. Wala na pong masisira. Sira na siya. Wala nang masisira. Guys. Gang. Snappy lang, boss. Pinin daw sa sulam. Mas labing 250 mo. Tayo na naman. Wala kay Kuya. Nalawag ang bali ng gilid mo. Ito ba, ginawa na kan pati po. Ang mahal lang din ng sitseria. 10 pesos ng sitseria. Dati 7 pesos lang. Ando? BG, punta ka sa Kamsur. Sungkit naman kayo ni Alamig ng mangga. Wala na ditong mangga. Gusto ko kumain ng mangga. BG, cash ka Bicolana. Yes po, mayroon. Message nyo lang po ako sa messenger. Suka na may chicharon. Ano naman lang to? Patata lang naman to. Hindi naman to chicharon. Sitseria. Oo, sitseria, check. Ano pong message po kay Sir Richard Aranyas? Ano pong name mo sa messenger? Bigyan agad natin yan ng aksyon.
Aksyon. Yes. Madilim na. Bakit? Hindi ko pa nakikita ang mukha ni Gwen. Sino siya? Sino siya? Ang galing niyang gumiling. Ang galing niyang gumiling. Pero mamaya, alamin natin. Sino siya? In this moment, Charis. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Guys, reminder, the attached below again is the final invitation and program flow for the upcoming Parents Assembly on October 18, 2024, Friday from 1 p.m. to 5 p.m. We are looking forward to your parents' participation for this event. Please disseminate this to your respective group chats. Thank you. Grabe yung sipon ko. Ay sana all, pasingit ang ads. Tagal kong bumalik. Ganun po ba, Kuya LV? So yan, buti na lang nakabalik ka pa. Charis! Ano po messenger mo? Bicolana rin ba? Ibigay nyo po yung messenger nyo. Ako po yung mag-message sa inyo. Kasi mahaba po yung pangalan ko. Baka hindi nyo po mahanap. Marami pong katulad. Charot! Marami pong kapareho. Ang daming Kemi. Kemi Root. Gumigil pa natin, Robert. Yan mo. Halugan mo. Halugan mo. Sino siya? Ito na po, Kathleen Banico. Kathleen Pejeda Banico. Kathleen as in Kathleen Pejeda Banico. Meron po yung nickname na MM. Yun po. Grabe na talaga ang sipon. Lunok na lang ng lunok ng sipon. Ang dulas ng plema, guys. Ang dulas. Amo ay. Ano to? Ba't nakarating ako? Parang maganda mag-try ng scatter, no? Charot. Meron akong kaklase. Nag-scatter siya. Tapos every siya. Pero depende naman, diba? Merong basta may pera talaga sa scatter. Pero ayoko. Hindi ko alam.
ko paano yun. Sino siya? Guys, charot. Hindi naman kayo matatakot. Mag-send pa lang ako. Charot. Nagbaklay pa uwi. Mayroon akong pimples. Ang laki. Oh, ang dami yun na pala chat. Charis. Bigyan kita link. Kat gusto mo. Link. Link ng ano po. Go na Kuya LV. Ay, scatter. Kuya LV, link ng scatter. Go. Charis. Ay nako, Jose Willie de Dios. Sure out po. Hello katid, good eve ngayon sa amin. Di pa yun na po yan. Holy, musta na kayo? Roberto Ferrer, hello po. Shower out po dyan sa inyo. Good evening din po. Nataba po. Nataba. Yun nataba. Mapayat ako guys. Gilbert Geronimo, hi. Hello. Imi lang. Ganda. Wow. Nice. Ganda. Vice ganda. Jollibee. Ay. Macdo pala yun. Nice. Ganda. Macdo. Kay Ann Curtis pala yung Jollibee. Okay naman na ata, di ba? Maganda naman kahit ganyan. Mag-charge pala ako. I forgot. Yes, madami pong nagsasabi kamukha ko si Vina Morales. Pero sino po si Vina Morales? Search ko. Vina Morales. Okay. Ang ganda niya. Ang ganda ko din. Ang ganda niya. We're both pretty. Yeah, we're both pretty. Pretty. Guys, ano na? What's this? Ako man. Bakit ako? Hindi ka na yun. Meron silang candy binigay sa akin. Ayan. This candy. Ay, alam ko na. Tingnan niyo ito guys. Ginagawa ko ito na ito.
Ako muna. Uni, kaya mo inatin? Iba-iba. Ina, wala iningon mo ina. Ate ina. Ina guys, nag-charge muna ako, tapos mamaya mag-iilaw naman tayo. Tanggal sipon. Masusugan kita, Tem. Dali. 1, 2, 3, go. Uy! Nakabungugon? Charot. Nakabungugon, Ate Em. Vince TV. Hawarat po. Ate ina. Ay, Kuya Vince pala to. Dinungi ko pa. Talagang dinungi ko pa sa profile. Ay, Kuya Vince. Hawarat. Kamusta? Bossing. Musta mo buhay? Kamusta ang buhay? Snappy lang, boss. Bossing, kamusta ang buhay? Ina. Si Nena. Sabi niya, Shoutout po sa inyong lahat. Punta kami dyan kakain. Come na, Kuya Vince. Dito ka na, oh. Nasa Legazpi ba kayo? Wala. Snappy lang, boys. Ay, si Kuya, nagutang ko daw sa Kuya Kilo. Oh, yan guys, wala na ba kayong pahabol? Meron ba kayong sasabihin? Or any, wala nang magpapalipad? Sabay pa na. So yun guys, I think magbababay na ako. Sobrang antok na, gutom at antok na ako. So yun guys, thank you po sa mga nagpalipad. Thank you very much po. Si, ba't na wala? Si Sir Ghost. Then, ang dami nag-comment, no? Si Sir Barley. Si Sir...
Oh! Ba't? Ano ini? Dito, baby ko na. Sino nag-delete nito? Sino nag-delete nito? Wala kong di nag-delete ha. Wala, may nag-delete ba ako? Asan? Ano nga to? Ay, nagkuruba na ako. Great. Mama. Nado ko mag-connect din ako. Nado ko mag-connect ano? Hindi na mag-connect kayo. Kay Sir Neil. Kay Sir Neil, kay Sir Ghost. Ayan. Thank you so much po. Thank you very much. Ini pa lang na-hide. Oh, kasi kulang. Kulang ikaw na gano'n. Birthday ka. Ha? Ano? Ba't na-hide to? Wala ko yung na-hide ah. Wala ko yung na-hide. Sige ka, okay, pero di ko na napunta yung susunod sama ka niya. Go. Sabihin mo po, isama ako. Till next vlog, Katin. Thank you po. Bye-bye. Good night. Good morning, good night. It's nice to see you again, guys. Fighting! Cheers. So yun guys, thank you po. Thank you po sa mga nagpalipad. Sir LB, bye-bye. So Team Paway, yan, Kuya Vince, bye-bye po. How to, ano na nga to? Paano na tayo dito mag-exit? Sir Kenneth, bye-bye. Parang na end stream. Sige po. Thank you. Mama.